Nagtapos po ang 65 kabataan sa ilalim po ng Jobstart program kasabay ng isinagawang graduation ceremony. Memorandum of Agreement signing at job fair kahapon na sa Dagupan City. Layunin ng programang Jobstart na tulungan ang mga kabataang naghahanap ng trabaho sa pamamagitan ng skills training, career coaching at posibleng employment opportunities mula sa mga partner employers. Pinangunahan ni Mayor Belen Fernandez ang nasabing aktibidad na dinaluhan din ng mga kinatawan mula sa Department of Labor and Employment, Public Employment Service Office, Employers Confederation of the Philippines North Luzon Chapter at iba't ibang kumpanya na katuwang sa programa. Ayon sa mga organizer, bahagi ito ng patuloy na pagsisikap na mapalawak pang oportunidad sa trabaho para sa mga kabataan at makatulong sa workforce development ng lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.